Hi guys! Welcome back to another video and welcome back to Jess Basics. And today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano umutang sa Shopee at pwede mo rin siyang kunin as cash. I know you told your friend you're not okay and tell me what's wrong. Alright, so today's video guys, sabi ko kanina, tutulungan ko kayo kung paano umutang sa Shopee at pwede nyo rin siya ma-avail as cash. But, if you're familiar with Shopee guys, ang unang pautang ni Shopee or credit line ni Shopee ay ang SPayLater. So, if you haven't watched that video guys, you can check on my description box or up here, meron tayong link dyan sa taas kung saan mo pwedeng mapanood ang SPayLater, how to avail your SPayLater. Okay, so ang SPayLater kasi guys, magagamit mo lang siya within Shopee. And yes, credit line siya up to 50,000 pesos. Depende yan kung magkano ibibigay ni Shopee sa inyo. And then, meron din silang buy now, pay later, and meron silang installment up to 12 months. Okay, so ano nga ba itong pautang ni Shopee na sinasabi ko sa inyo na pwede nyo siyang gawin cash or kunin as cash also? Ito ang bagong SLoan ng Shopee. So, this year lang siya nilabas guys. And meron din tayong tinatawag na SLoan for Shopee sellers. Pero in this video guys, hindi ko siya ipapakita sa inyo dahil wala akong SLoan for Shopee sellers. You can check on other YouTubers regarding on that matter. But then today, I will show you as buyer lang sa Shopee. Papakita ko sa inyo paano kayo makapag-avail ng SLoan. Ang kagandahan kasi ng SLoan guys is yun nga, unang-una pwede mo siyang kunin as cash. Hindi gaya ni SPayLater na i-spend mo lang siya within Shopee. Si SLoan kasi meron din siyang terms payment hanggang 12 months. Pero sabi ni Shopee kasi guys, depende pa rin yun sa credit standing nyo, yung hanggang 12 months. Okay, so babasahin ko lang yung sinabi ni Shopee dito para malinaw din sa lahat kasi alam kong magtatanong kayo kung bakit sa akin hanggang 3 months lang, ganyan. So imi-mention ko na rin siya dito. So, ang sabi is, the credit limit is based on our internal credit assessment criteria for eligible buyers. And selected Shopee users lang din ang meron ng SLoan, guys. If wala ka pang SLoan ngayon, don't worry. As long as meron kang ShopeePay na verified, malalaman nyo yun mamaya kung bakit sinasabi ko dapat verified yung ShopeePay nyo. And, syempre, magandang credit standing sa Shopee. Or kung magamit ka ng SPayLater and maganda yung payments mo doon, sure yan, mabibigyan ka pa rin ng SLoan. For now, siguro nagtatest pa lang si Shopee. Alright, so after that, if na-approvean ka na ng SLoan mo, later papakita ko yung step-by-step kung paano kayo makapag-avail ng SLoan. Pwede ka na kumuha agad kay SLoan ng kung magkano man hanggang sa credit limit mo, ganyan. Or kung magkano lang. Pero meron siyang minimum guys, which is 2,500 up to your credit limit. Yun lang. Pero kung itatanong nyo, si SPayLater naman, ang difference lang nila, ito kasi guys, mayroon siyang minimum which is 2,500. Pero kay SPayLater kasi guys, wala siyang minimum spend. Okay, so now, yun yung sinasabi ko kanina na dapat verified yung ShopeePay account niyo. Yun nga, sabi ko na hindi kayo pwedeng magdiretso from SLoan to your bank or SLoan withdraw. Kasi SLoan, papunta siya sa ShopeePay account nyo. And doon nyo siya pwedeng i-withdraw from fund transfer or to your GCash or sa inyong banks or bank transfer siya, ganyan. Kasi pag hindi verified yung ShopeePay nyo, yun din yung isang reason kung bakit kayo hindi ma-approvean sa SLoan or bakit hindi nagpapakita ang SLoan option sa inyo. And hindi rin kayo ma-approvean ng SLoan kung hindi verified ang ShopeePay account nyo. Okay, so now let's start. Ipapakita ko na sa inyo kung paano mag-verify ng ShopeePay account nyo. And after that, ipapakita ko na rin sa inyo kung paano mag-avail ng SLoan. Okay, so tara! Alright, so let's go ahead and open our Shopee account. And then, just go to Me tab. Sa My Wallet, click nyo lang dyan yung ShopeePay icon. Then, sa top right corner, andito yung settings icon. Yan. So, may settings icon dyan. And then, makikita nyo doon yung identity verification if verified kayo or hindi. So, if hindi kayo verified, guys, i-click nyo lang yan. And madali lang yan guys, if follow nyo lang instructions dyan, just prepare your identification card or your ID. And then may part lang dyan na pipicturan nyo yung ID nyo. And makakopy na niya yung mga details na nandun sa ID card nyo and just verify and double-check kung tama yung nandun sa information ni Shopee at dun sa ID niya. Dapat nagtutugma yan. And if not, pwede niyo naman siya i-edit ulit. Ayan. So, yung mga IDs na highly recommend na dapat gamitin nyo guys is either passport, UMID, SSS ID, ganyan. Yung mga primary IDs, driver's license, and the like. And after nyan, mag-aantay ka lang ng 24 hours para ma-review ni Shopee yung ShopeePay account mo. Yan. So, if ever hindi kayo ma-approve or ma-verify, nakalagay naman doon yung reason kung ba't hindi kayo na-approvean guys. And then you can try again. And if ever disapprove again, pwede kayo magpa-assist kay Shopee sa kanilang customer service through chat or email. Okay, so next naman guys, ipapakita ko na sa inyo kung paano mag-apply or mag-avail ng SLoan kung meron na siyang option sa inyong mga Shopee account. Okay, on your Shopee app, just go to Me tab or pwede mo rin siyang i-access sa home button nyo or dito sa home ng Shopee. Then dito sa my middle part, sa my Finance tab, yan. So, magpapakita na agad dyan yung mga SPayLater mo, SLoan, other finances mo dito sa iyong Shopee account. Alright. So, if dun ka naman sa Me tab mag-a-access, just click the Me tab icon and then scroll down, makikita mo na dyan yung SLoan. And then, just click SLoan. And then, yan. Magpapakita na dyan yung easy activation something sa screen. And just click activate now or activate. And then yan, mag-ask lang siya ng mga verification process dito sa iyong Shopee account. And dapat guys, parehas yung details na meron ka sa ShopeePay mo at dito sa SLoan para hindi ka magka-problema. Alright? So, again, mga IDs na hahanapin nito, facial verification, ganyan. Just follow the necessary, just fill up the necessary details dito and follow the instructions. And after that, isasubmit mo lang siya and then mag-aantay ka na ng at least 24 hours para ma-approve yung SLoan ninyo. So, ganun lang siya kadali guys. And then, aantayin nyo na lang din kung magkano yung ibibigay ni Shopee sa inyo. Alright. Okay, so once na na-approvean ka na, makikita mo naman dyan sa pagka-open mo ng SLoan, i-congratulate ka kagad ni Shopee na na-approvean ka na ng SLoan. And then after that, pwede ka nang mag-try guys na mag-withdraw from your SLoan. Okay, and magpapakita na rin dyan yung terms payment mo kung hanggang ilan or hanggang magkano ang pwede mo i-withdraw or kunin kay Shopee. Okay, so for example, ito sa akin, meron akong 20,000 available credit limit. So, pag linik mo yung withdraw loan, makikita mo dyan, yan. So, available from 2,500 to 20,000 pesos. And then, yung sa 10-year naman niya is 2 months, 3 months, 6 months, and 12 months. And meron din tayong tinatawag dyan na loan protection. Yan. And of course, ayan, sinasabi ko sa inyo na ang disbursement niya kasi is sa ShopeePay lang. Walang option dyan na other banks or other, like for example, sa GCash or sa PayMaya or what. So, ito yung amount requested. For example, 20,000. Meron tayong admin fee every withdrawal. So, meron siyang 1% admin fee. Yan. So, meron siyang 200. Ang marireceive mo from the 20,000 is 19,800 lang. And yan, so makikita mo na siya yung breakdown niya sa baba para hindi ka na magko-compute kung magkano yung interest niya or magkano yung mga kaltas, ganyan. Okay, so payable siya ng 2 months, 3 months, 6 months, and 12 months. That's for me ha. I'm not sure sa iba kung paano yung sa inyo or parehas ba tayo or ganyan. Basta sinabi ko na guys na may chances na sa inyo is baka walang 12 months, 6 months, ganun. So, ipapakita ko na lang sa inyo dito kung, for example, 2 months, 3 months, 6 months, or 12 months. Para nakikita nyo. Yung loan protection naman, guys. Okay, so sabi niya dito, loan protection offers 2 services that allows you to withdraw a loan with a peace of mind. So, pag, for example, for na late, meron siyang late fee waiver at saka credit protection insurance. For late fee, nakalagay na rito na i-waive nila yung late charges sa inyong first overdue loan repayment. So, para hindi ka masyadong mag-worry, for example, kinuha mo lang siya as emergency loan, ganyan, and wala ka pang sahod sa cut-off mo and medyo malilate ka ng konti, at least meron ka ng loan protection. So, yun lang naman yung kagandahan ng loan protection. Okay, so how much is loan protection? Sabi niya dito, you will pay a monthly service fee of 0.2% of the total amount for the duration of the loan period for the late fee waiver. Yan. And saka yung group credit protection insurance. So, meron din siyang ganun. Alright. So, that's it for the loan protection. Meron din tayong mga FAQ dito or you frequently asked questions. Yan. So, who's eligible for loan protection? Yan. So, meron tayong all borrowers applying SLoan may choose to include loan protection as part of the withdrawal. So, pwede rin namang walang loan protection, guys. Makaka-withdraw ka pa rin naman without the loan protection. Okay, so itatanong nyo sa akin, ipapakita ko ba sa video na to kung paano magbayad? Well, for now, guys, hindi ko siya papakita kung paano magbayad. Pero I have an idea na syempre within Shopee ka lang magbabayad ulit ng inyong SLoan, and I'll show that on the next video na lang. So if you have any further questions or clarifications about SLoan, just let me know in the comment section para masagot natin yan on the next video about SLoan or how to pay or repay your SLoan. Okay? Okay guys, so just a friendly reminder, pagdating sa mga pag-uutang or sa mga credit lines, ganyan, sa mga SPayLater, SLoan, ganyan, I always say this sa video na pag tayo uutang, pag wala tayong ina-expect guys na pangbayad, syempre kasi una-una tulungan na natin yung sarili natin. So maging wise tayo pagdating sa pangungutang. Kasi, guys, ito, every month, meron siyang interest. And kung isa-sum up mo yung interest, as long as hindi mabigat ang interest, wala naman problema, di ba? Na mangutang tayo. Pero pag halos, halos half na ng sahod mo yung interest, or maybe parang, pwede na siyang savings, yung interest is, parang, para sa akin, I'm not a financial advisor, pero para sa akin is, pero medyo mabigat siya. So, pag pinagkatiwalaan ka, eh, alagaan mo. Ganda naman, guys, as a friendly reminder. Yun din ang sinabi ko sa SPayLater. Again, if you haven't watched my SPayLater video, you can check that out. Although, updated yung video, but then, at least makatulong sa inyo kung what is SPayLater and how you can avail it on Shopee if you are a good buyer at Shopee, guys. Alright, so I'll just end the video here. Again, if you have any further questions or clarifications, just let me know in the comment section. I'll do my best to answer that on the next video kasi ipapakita ko sa inyo kung paano magbayad sa Shopee or sa SLoan via Shopee. May iba pa bang way na magbayad sa ating SLoan credit? Ayan. Alright, so again guys, as a bonus for me, please like this video as well. Thank you so much for watching, and you can always check other Shopee videos or tech videos on my channel. Subscribe if you haven't, and if you're subscribed, thank you so much for following. And you can also check my Facebook page guys. Meron tayong bagong Facebook page which is The Beu Berry Co. At Beu Berry Co. Nagpo-post ako doon ng mga magagandang good stuffs to share and of course, worth buying items sa Shopee. Alright, so please follow me there and I'll just put the link on the description box. Follow me on my social media accounts as well, guys. Thank you so much for watching. Ang haba na outro ko. See you on my next video. Bye!